kaya naka-hazard siya. Mabigat siguro siya. Guys, tandaan nyo, ang isang truck, hindi naman yan nakukuha kung gaano kalakas o kung gaano katulin eh. Walang ganon yan. Ang truck naka-design sa pang-hauling yan. Hindi mo kailangan makipagkarera. Ang truck nagbabago ang takbo nila, lalo na kapag mabigat sila. Lalo na ito, sigurado mataas ang klase ng truck na ito, yung aspect nitong truck na to eh. Tignan mo ang hinihila niya, flat deck, baka simento, ano man yung hinihila niya eh. Tignan mo, ikumpara mo sa akin, magana ko, di kaya ko siyang lagpasan. Pero malakas itong mga ganitong klase ng truck. Kaso syempre nagbabago yan dahil sa hila-hila mo. Yes! Guys, magandang araw sa ating lahat. Ayan, nagbabalik tayo. Once again, it's Lakay Trucker here, no? Oh, yes. Nandito pa rin tayo sa sa Vancouver. Nag-pick up tayo ng reload. Ilaw. Ayan. Check na natin lahat hanggat nasa labas tayo. Marami tayong dadaan ng timbangan dyan eh. Kaya wala akong ibang gagawin kundi simulan ko na magmaneho, guys. Ito yung mga papeles, mga bill of lading. Lagay ko lang dito ito. Patrating na natin. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Lumarga na tayo para makalayo tayo at sana hindi tayo abutan ng guys, ng snow. Sa mga nakasunod sa akin, yung dinaanan natin nung nakaraan, madulas sa Alberta. Let's pagets na. Alright guys, nandito na tayo ngayon sa Trans-Canada Highway 1 eastbound. Balik na to ng Winnipeg. Meron pa ako natitirang 7 hours at 47 minutes. Sana lumagpas ako ng golden ngayon. Meron tayong driving mula dito hanggang sa Torque Yard sa Winnipeg, Manitoba, 1,400 miles. Bali, ano pa guys? Bali, 2 araw at kalahati yung ating biyahe pa. Wow! Makauwi na tayo ng Winnipeg. Hopefully, walang problema sa karsada. Kasi sa mga nakasunod nga, di ba? Kita nyo naman na na nag-snow doon sa Trans-Canada Highway 1 na Alberta. Sana ngayon hindi tayo makadaan ng snow para tuloy-tuloy yung speed natin, yung bilis natin. Kasi syempre kapag snow, kailangan naman magpatuling ka, mamay ma-dates pa tayo. Ingat-ingat lang ba? Medyo
makulimlim dyan sa inaharap natin eh. Maganda ngayon yung takbuhan ng truck eh. Kaya salamat nga ako eh. Dahil kapag pagkarga, pag diskarga pa lang natin, meron na agad tayong reload diretso sa pick up natin. Pag diskarga, pag deliver doon sa Pangargang Pato na galing Quebec, diretso reload, pabalik ng Winnipeg, ayos. Minsan umaabot tayo ng ano dyan, minsan dyan sa ano, umaabot tayo ng mga sa araw pa bago magkalon. Ngayon medyo na-achieve ko na meron tayong pangargaan. Maganda kaya nakuha natin. Tama-tama pagdating natin ng Winnipeg, paalayin tayo doon. Naman, nandito tayo. Yung linusong natin dyan kahapon, aakyatin naman natin ngayon. Aauhon naman tayo ngayon, lalo dyan sa Sukyos. Delikado dyan, matindi dyan guys. Masyadong maangat. Nakita nyo guys dito, tuyot na tuyot, wala pang ka-snow. Alberta, snow na. Kausap ko si Mrs. Kaganina, tinanong ko kung may snow sa Winnipeg. Wala daw, umuulan nga doon. Kaya ganun no. Last year, matindi ang snow. Maaga ang snowan, pero ngayon parang late naman siya. Sana matapos din na maaga to. Baka kapag late ngayon, umabot pa ng April ang snow. Hindi na maganda yun. Tuloy-tuloy lang tayo. Alright guys, ayan, may upcoming tayong timbangan. Hindi ko sigurado kung bukas ito. Kaya kailangan nating tignan
Sabi nito, vehicles over 5,500 kg must report to scale. May mga naunang truck, tinitignan ko rin. Yun ang tiktik dyan eh. Yung mga naunang truck mong papasok sila sa timbangan. Winter tires require October 1. Sana sarado para hindi na tayo dumaan. Winter is coming, shift to winter.ca. Ito na. Pag yung truck na isa doon pumasok, bukas ang timbangan. Ayun nga, bukas nga. Buksan ko na rin yung ano ko dyan. Scale is open. Sana hindi tayo magpuluban. Sana wala silang makitang reason para tayo ay pull over. Busy. Scale. Confident naman ako na magaan tayo eh. Kasi ang aking ano, binaypass niyo. Ang aking 221 lang yung aking suspension. Empty siguro ito. Pero ako kahit empty ako, hindi ako tumadaan dyan sa kaliwa. Sunod-sunod tayo, sunod-sunod. Bakal itong pangaragan ko. Poste siguro ito ng ano, ng beam. Binaypass ng isang yun. Kahit kaya pagka binaypass mo pa naman guys ang government scale, hahabulin ka talaga niyan. Flat deck, pwede silang ano, walang kakarga-karga eh. Tayo na.
53 95. Ang trailer 68. Okay, lasot tayo. Let's go. Dito saglit guys at naiihi ako eh. Okay. I'm curious all my life. Alright guys, ayan, andito na tayo ngayon sa Sukyos, paanan ng Sukyos. Ito yung isa sa mga matarik na inaahon ng mga truck dito sa British Columbia. Delikado tong lugar na to kapag ka-winter talaga. Titignan natin kung hanggang saan ang tulin ni Cortapia dito ngayon. Hindi naman siya totaling mabigat itong pangarga ko. Kaya malaman natin kung doon sa pinaka-tuktok, malapit sa tuktok, kung gaano siya katulin tumakbo. Sa ngayon, tumatakbo ng 103 km/h. Gawin nating 105. Pagka sa buwelo na tayo, paangat. Yes! Ayan o, medyo madilim-dilim na. Anong oras pa lang dito guys sa Vancouver? 2:51 PM pa lang ang hapon, alas 2:51. Ahon. Alam ko muna yung charger. Mabilis ang ahon natin. Ay, maintain pa rin tayo ng 104 km kada oras. Ligo-ligo pa, tapos ahon. Kailangan bumuelo tayo. Hanggang sa makarating tayo dun sa tuktok ng bundok. Bilisan mo para sa ganun eh. Makabalik ako rito. Kotse na nga siya, bagal pa. Yung speed limit dito 120 km/h. Yan, bilisan mo. Sabi, must use winter tire October 1 to April 30. Mga kotse dapat mga ka-winter tire yan. Pero sa truck dapat meron tayong chain
umakyat sa tuktok. When flashing truck and vehicle combination over 11,000 license, so must use tire chain. Ito, Suwaga chain up area. Dito, gusto mong magkadena rito. Pagka kadena ka dito. Yan yung para sa truck minsan na kadena. Magsuot ka ng kadena o magkadena ka sa truck, aahon doon. Guys, ahulan na. Yan naman sa kabila, chain removal. Pag galing ka sa taas, pababa ka, kailangan magkadena ka at dyan ng chain removal. Sa kabila na yan, kaya ka magtanggal ng kadena mo, nakababa ka. Mukhang umaambon po. Okay lang, ambon lang. Huwag lang sana snow muna, kasi snow madulas. Kung ambon ka, ambon na nga guys. Natin itong isang to, malamang mabigat siya. Gaganito na nagdadrive kayo sa taas, huwag mong or nagdadrive kayo paangat, huwag mong alalayan yung truck. Tapakan mo yung silinyador para sa ganun makuha niya yung kailangan niyang diesel na sunugin para makapersa siya. Huwag mong aalalayan yung daan-daan lang. Ibigay mo ang kailangan ng truck. Dito na tayo, 95. Yan yung mga speed ko, pero nakaapak ang truck mo sa all the way to the floor. Ayan lang. Mabagal, kaya naka-hazard siya. Mabigat siguro siya. Guys, tandaan nyo, ang isang truck,
Hindi naman yan nakukuha kung gaano kalakas o kung gaano katulin eh. Walang ganon yan. Ang truck naka-design sa pang-hauling yan. Hindi mo kailangan makipagkarera. Ang truck nagbabago ang takbo nila, lalo na kapag mabigat sila. Lalo na ito, sigurado mataas ang klase ng truck na ito, yung aspect nitong truck na to eh. Tignan mo ang hinihila niya. Flat deck, baka simento, ano man yung hinihila niyan eh. Tignan mo. Ikumpara mo sa akin, magaan ako, di kaya ko siyang lagpasan. Pero malakas itong mga ganitong klase ng truck. Kaso syempre nagbabago yan dahil sa hila-hila mo. Yung kargada mo. Entering variable speed corridor. Ahon. Magaan kasi ang pangarga ko kaya walang kahirap-hirap ang truck. Pero kayo guys, nung alam nyo noon dati sa kabilang company ako sa Dilawan. Ang bigat ng pangarga tong guys. Ito pag aakit ako dito mga 30 lang. Hirap-hirap ang truck eh. Sa taas to guys, hanggang sa madaanan natin yung tunnel. Ito meron na naman chain up area, Porsche. Kailangan magkadena ng chain up dyan. Akit na naman kasi tayo ng ito bundok. Temperature kasi 6 degrees eh, pero kung nag-minus sana ang temperature dyan sa labas, itong pumapatak na ulan na to, snow na yan.
kailangan mong magkadena. Diyan, magkadena ka dyan. Ito, meron pa 600 meter chain up area, box kanya nandun. Ito na kasi guys yung ano, yung matindi. Sabi, when flashing trucks and combination over 11,000 mass chain, tire chain. Yan, chain up area. Kadena ka dyan, magkadena. Yan, maluwang na space na yan. Now, ito na yung sinasabi nila kung hanggang saan tayo rito guys. Kung hanggang saan ang pwersa ni Cordaper rito. Yes! Itong mga to kasi loaded eh. Kaya lalagpas-lagpasan ko lang tong mga truck na to. Siyempre, magaan tayo kaya lalagpas-lagpasan lang natin itong mga to. Ahoy! Nakaka-maintain pa tayo ng 97 km per hour. Tunnel. Bakit doon? Ayan. Isa na namang nalagpasan natin. Speed limit 120 km per hour eh. Siyempre sa mga kotse yan guys, tayo wala, hindi pwede sa atin yan. Ito na yon. Itong lubantang ito ang alam, ang talagang ano, matarik. Speed ko 62 km per hour. Kayang-kaya pa nating overtake. Lapit na, makakahon na tayo. Ito mga to, palusong, mabagal yung mga yan. Dahil pag matuloy ka dyan, oh, susunugin mo lang yung ano mo dyan eh, yung preno mo dyan eh, kakapreno eh.
54 kilometer bago tayo makarating dito sa pinakatuktok. Sa kabilang yun yung Socuse brake check. Bago ka lulusong dyan, brake check muna kayo dyan, guys. Mandatory yan, hindi mo pwedeng i-bypass yan. Kasi minsan may mga pulis dyan na nakatambay, tinitignan yung mga truck driver kung pumapasok dyan o hindi. Kasi kapag hindi ka pumasok dyan, dumaan ka dito sa highway na to, habulin ka talaga. Alright guys, yan, tuloy-tuloy tayo. Next, Pukihala Summit, yung palusong naman ngayon yan. Dito tayo sa tuktok, nakahon tayo, lulusong naman yan guys. Ito yun, ito. Ito na yung chain of area, Pukihala Summit. Kung magtanggal ka na ng kadena, ito banda rito. Yan. Chain off. Pasok ka lang dyan. So far guys, hindi pa naman ako nagkakadena rito kasi siyempre hindi naman madalas Ngayon, nun dito ako sa Torp. Pero dun sa kabila na company, kasi ito yung takbuhan ko dati, Winnipeg to Vancouver, Winnipeg, Vancouver, snow. Subukan ko yan, magkadena rin. Ito naman, lulusong naman tayo rito. Para ba kayo? Ayan guys ito, palusong na to. Manood lang kayo para sa ganun makita nyo talaga kung ano yung ng binabaybay ng mga truck driver dito. Tumatakbo na ako ng 120 km/h. Yung speed limit dito 120. Speed limit maximum 120 km/h. Slow down kasi meron tayong dyan sa harapan. Keep our distance. Bakit hindi na lang niya ligpasan ito? Mas gusto niya yung ganyan na nakaparehas silang nandyan side by side.
Nagkamali ang isa dyan, dalawa silang aksidente. Pagka ganyan, pagka may gustong lumagpas sa akin guys, nag-slow down na ako, paunahin ko na siya, hindi ko kailangan makipagkitkitan. Lusuman naman. Alright guys, ayan, lulusong na tayo rito sa Coquihalla Summit. Kaya ikasan na natin ang engine brake. Nakakasan ang engine brake ko ng DOS. Kasan natin ang engine brake number 2. Tapos iabang ko lang itong paa ko doon sa may preno para pitikan ko lang siya. Kung sakali matarik yan kaya doon sa baba. Preno, kargaan ko pa ng isang engine brake. Yun. Tapos i-manual ko para hindi na gumalaw yung aking kambyada, steady na yung kambyada ko. Loose gravel. Yan guys pagka lulusong ka sa Coquihalla Summit, kailangan na nakahanda ka. Katulad dito, aahon sila. Pagka bigat nito, halos kaya mo pang abutan ng jogging yun kasi mabigat sila at nakahon. Pero yung mabigat na yon, sila yung lulusong ang bilis mag-pick up ng speed. Alright guys, dito na tayo sa baba. Balik ko na sa drive itong aking kambyada. Alisin ko na yung aking engine brake para pick up siya ng speed. Angat doon. Alright, nandito na ulit tayo. Marami pang anoan dyan. Meron pang Mirit, yung palusok sa Mirit na ganyan. At sa may Kabahayan, isang matindi rin na lulusungan natin yun. Kapagka loaded ang truck mo dito guys, kawawa lang talaga. Makita nyo yung ahon na yan bundok pa naman. Ahon, lusong.
naman yung Merit. Merit City Center, 600 meter. Ayan guys, nakita natin ang Merit. Hindi rin ganun kalaki. But anyway guys, ayan, tuloy-tuloy lang ako. Thank you for watching, no? Focus lang ako. Hindi ko alam kung saan ako aabotin sa driving ko. Meron pang 5 oras at saka 30 minutes. Sana umabot ako somewhere in Alberta. Sana malagpasan ko ang Golden, British Columbia ngayon. Ratrating ko na hanggat may araw pa at may oras pa ako. Ayoko mag-drive ng gabi. So thank you for watching. Ingat guys. Bye. Lakai Trucker.